sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng Lotto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Magandang hapon muli sa inyong lahat. Simulan na natin ang actual roll for SL roll number 2102. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Our first winning number is the number 39. Number 39 is our first winning number. Ibabalik po natin ang number 39 para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is the number 38. Number 38 is our second winning number.
Pangasinan, our official winning combination for our 5 million today are the numbers 39 and 38 in exact order. The numbers 39 and 38 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating po para sa hapon ito. Ako po muli si Coronel Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi po sa pagtulog. Maraming salamat.